Kay Guava. Yan. Dito, si Guava. Yun, no? Kay Robin? Ha? Kay Robin? Ay, si Robin daw. Sa LTO. Sa baba? Okay, sige. Thank you. What's up mga kapotpot? Magandang hapon. Mr. Kalakal here once again to give you another vlog about my Rusi KR125. Okay? So guys, good afternoon. Magandang hapon. Hapon na naman. Okay. So mga kapotpot, nandito tayo ngayon sa Marikina. Siyempre. Alright, we're here in Marikina and we're on our way to LTO. So, why? Paparehistro ko tong motor na to. Kasi madalas ko nang ginagamit, so gusto ko nakarehistro tong motor na to. So, sakto may kasama na tayo magre-rehistro doon. Yung nagre-rehistro talaga ng mga bike ko, si Robin. So, i-assist niya tayo. I cannot afford the non-appearance ngayon eh. So tayo muna maglalakad ng mga ano. Tayo muna maglalakad. Okay? So guys, samahan niyo ako sa aking biyahe as we go to LTO. Pa-emission test muna tayo, then stencil and etc. etc. Alright? So yun, saan nga ba ang tamang daan dito? I don't know what to do. Then after natin magparehistro, diretso tayo ng ano? Diretso tayo ng RS Moto ulit. Then may mga papapalitan lang tayo sa motor natin na ito. So papapalit ako ng clutch lining saka yung ano, clutch spring. So yan lang naman. Then if kaya pa ng budget, palit na rin ako ng handlebar. Okay. Guava. Kay Guava. Yan. Dito, si Guava. Yun, no? Kay Robin? Ha? Kay Robin? Ay, si Robin daw. Sa LTO. Sa baba? Okay, sige. Thank you. Hello? Saan ka? Ha? Nasaan ka na? Nandito ako sa Guava. Guava, kagagaling ko lang dyan, wala ka raw dyan eh. Ha? Kagagaling ko lang dyan, wala ka raw dyan. Ako na kayo. Nandito na ako sa McDo, saan ka ta pupuntahan? Diretso na kayo ng Guava Emission. Gu-
Nandun ka na? Nasaan ka na ba? Kaya nga doon ako magantay sa guwaba. Wait lang, sasagi ko yung tricycle eh. Alright boys, so nandito na tayo sa guava emission. So pinasikaso ko na lang dahil kailangan ko pa mag-asikaso sa or pagawa tong motor sa RS Moto. So just to save some time, konti lang naman yung difference eh. So si Robin na yung maglalakad ng mga papers natin. So papa-emission lang namin, then I'm good to go. Okay, so dito ako sa may JP Rizal sa Marikina. Ayan. Okay, so balik ako sa inyo mamaya, update ko kayo habang ano man ang mga gagawin pa dito. So last registered kasi ito 2014 pa, so ginagamit ko para iwas sa bala, parehistro na lang. Okay, babush. Alright boys, so wait lang. Ang hirap bumaba ang taas. Ito na. Na-emission na. Okay na ako? Sige. Pero okay, mare-rehistro yan, no? Babiyaya ako mamaya eh. Para iwas sa bala. Okay, thank you. May number ka naman sa akin. Ako papiprint na pa natin yung plaka nito kanina. Okay. Yun lang yung kopya ko ha. Sige. Thanks Robin. Mamaya. Okay, bye-bye. Alright. So, sasabay ka ba? Okay ka na? Okay ka na? Hinatay ako isang sakyan na nandito. Okay, sige. Thanks Robin. Okay. Diretso na tayong RS Moto. Robin na magbabayad. Okay. So
Diretso na tayong RS Moto. Now, according to... Hindi kasi si Jason yung mga kanina, pero very consistent na yung comment nila sa motor na to na sliding. Pero malalaman natin. Malalaman natin. So, I mean, definitely I have to change the lining. Now, ang pasok na lining dito is yung pang TMX. Now, may dun sa clutch spring or kung anumang spring ang tawag doon, according to them, ang palitin ko daw is pang XRM. Pang XRM. So now we're heading to RS Moto na. Supposedly may isa akong titignan na bahay pero hindi na natuloy. Kuha na daw. So talagang doon lang tayo sa asyenda. So see you Marikina next month. Marikenya na ako ulit. When I'm using this bike, ang sarap yung yung walang babaan ng paa. Anyway, biyahe muna tayo mga kapotpot ha. Samahan niyo ako ulit sa aking biyahe. Whee! Hi. Walang gawa. Okay. Dito na tayo sa RS Moto. Man. Clutch lining. Dito na tayo. So, sana mayroong available na stock. Ano kaya mga pwedeng magawa dito? Ito siya. Meron po kayo 19-inch na gulong.
Well, joke lang. Ayoko na. Tama rin. Testingin mo na. Okay guys, palit lang tayo ng camera. Doggy. Babush. Racing yun. Oo. Eh di mas maganda. Hindi. Yung sa TMX yata, wala yata racing ng TMX eh. XRM meron. Sa atin meron. Eh di mas maganda. Mas matigas. Oh, yun. Magre-racing ako eh. Hindi ba nga Ayan mga kapotpot. Diba? Si Bolang nakatoka ngayon Hello, dito. kapotpot. Ayan. So palit tayo lining sa ano? Center spring. Clutch spring. Spring. Yun, clutch spring. Tapos handlebar na din. Yan. Para ready to race na. Hindi ba yung ano? Yung taba. Mas mataas ba yun o mas mataas yan? Dami na kasing gas-gas eh. So yan guys, palit lang tayo lining. So, ayun, kaka-change oil ko lang last week. Pero tignan nyo kung ano yung tumulong lang is. Oh? Supposedly clear pa yan eh. Iba ko mga motor pag after 2 months ako nag-change oil, halos brown pa eh. Ito, wala na eh. Abo na. Okay, anyway, ayan, papabaklas na natin yung bola. Para ano na, ready to fight na. Babush! Ano? Bulutin ko. Bulutin mo na kapot-pot bola. Bubulutin natin mga kapot-pot ang crankcase nito. Ayan. Para bumilis-bilis naman tong KR na to. Ayan na. Ayan na mas. Baka mapunit yung gasket. Sumasama nga yung gasket. Ganun tagas problem. Magsasama-sama. Mukhang virgin na virgin pa. Yan ah. Yan ah. Punit ang gasket. Punit? Okay lang. Sa taas naman yan eh. Gagasket maker na lang natin. Pero hindi siya maglilik. Hindi ah. Siyempre pag sobrang bilis ko, mabilis yung rev niyan. Hindi yan. Hindi maglilik yan. Parang yun dun, oh, naglilik yun dun eh, sa kabila. Sa may botones. Ah. Gasket maker lang katapat niya. Ka POTPOT. So, yan. So, yan na siya. So, itong 125 na, ano tawag dyan? Alin? Sa part na yan? Clutch. Clutch? Hindi, yung buong makina na yan. Anong tawag dyan? Dito, kasi iba-iba naman ang tawag eh. May clutch housing. Oil pump. Okay. Clutch lining. Okay. So, yan yung papalitin natin. Ito, papalitan natin. Clutch lining. Yan. Ayan na mga kapotpot. Balik ako sa inyo mamaya. Kalasin lang namin. Okay? Babush! Alright, so there you go. Pinapasok na ni Ka POTPOT bola yung mga clutch lining natin. Pang TC 150 na. Anong difference sa pang 125? Wala, parehas lang. Same lang. Same lang siya. Yun. So yan na. Nakakabit na niya. Tapos, yun, yung clutch spring natin is pang XRM. Yun. Pang XRM. Para mas kapit na kapit na yung lining. O, hindi ba mabilis masira pagka ganun? Kapit na kapit? Hindi. Mas maganda nga yun eh, para hindi nag-i-slide. Kahit uminit. Minsan kasi 'di ba pagka yung may klaseng lining, pag uminit na wala na. Para yung sa TMX ko. So yun, pwedeng to bola sa mga mechanic ng Rusi Junction. So habang nagkakabit si bola, yan, naglilinis ako ulit. Punas na naman. Punas palagi. Yan, ito yung tangking galing kay Imprint. Oh. Shoutout to Imprint. Salamat. Wala ng tagas to. Hindi na mag-overflow yung tangke ko. Okay. Gawa muna kami dito. Ito, papalitan din namin. Handlebar. Gawa muna kami dito, then balik ako sa inyo mamaya. Okay? Tabush!
Yun, bago na. Okay na yung lining, okay na rin yung clutch spring. Handlebar na lang kinakabit ni Bola. Then ito papatabas ko kay Bola para medyo mas tumangkat tignan. Yan na yung handlebar. Whee! Oh yeah. Mas tumaas na. Oo. Mamaya pakita ko kayo ng side profile nito. Okay? Babush. Alright boys, takbo lang sa saglit LTO, okay na yung registro ko. Balik ako! Diba? Masaya? I gotta get my registration sa LTO, okay na daw. So
Buti natapos na. Pares lang. May lakad kasi ako bakit. Oo nga. Hindi, pinaano ko muna, pina-assemble ko muna. Ba't malungkot ka? Ba't malungkot ka? Kasi, nag-aalala ako eh. Sana makuha ko. Kulitin mo ng kulitin. I-message ko ulit ngayon. Baka mawala, inaalala ko, baka may makamoy na ito. Oo. Bye-bye.